May itlog. Ba, masobrahan na ako sa itlog. Kaka-itlog ko lang kagabi. What's up mga katropa? Welcome back to Animes TV. So for today's mukbang, special na naman po ito dahil meron tayong online collaboration with KIKAYCRAVINGS. So KIKAYCRAVINGS po ay friend po natin, katropa po natin na dito din po sila sa Dubai. So kung gusto niyo po pong makilala sila, ito po yung kanilang patikim na videos. KIKAYCRAVINGS. Pasok! So, paano mga katropa? Nakita nyo po yung nakakatakam nilang mga videos ng pagmumukbang. Talagang matatakam kayo. So, bisitahin po natin ang kanilang channel. I-subscribe. I-click ang notification bell. Para lagi po kayong updated sa kanilang mga bagong mukbang videos. Ang sarap yung mga kinakain nila. So, ito yung napaghandaan natin mga ka-cravings, no? Cravings kasi yung suggestion ni Miss Kikay. Kinakabahan ako eh. Ito yung hinanda namin. Nag-crave kami ng palabok. Tapos itong chicken feet. Sweet and spicy chicken feet. Tapos itong chicken skin. Then, ayan. Palabok. So yung mga katropa, mga cravings, gutom na siguro ulit. Ay, nito ako eh. Iba-iba kasi yung pinilm-film namin eh. Nalilito na ako. Nakakakain na ako. So, yan. Palabok. Palabok ni Animes. Mga ka-cravings. Mga ka-cravings, mga katropa. Teka lang. Ayaw magpakuha. Para sa inyo po yung unang subo. Ang unang subo ni Hungry Colette para sa inyo, mga ka-cravings. Sarap. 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 Wow. Parang sabot. Chicken feet. Boneless chicken feet pala. Sarap. Sarap. Hindi po talaga ako kumakain ng chicken feet, pero pag nagluto si Animes ng chicken feet, kinakain ko. Masarap kasi. Tapos ito, debone. Dinebone niya na po. Chicken skin. Pinaurat. Natin ko sibuyas. Sarap. Panalo. Shoutout ko si Kuya kasi libre lang yung chicken skin na to. Naburaot ko dun sa katayan ng baka. Sarap mo lang sibuyas. Anghang talaga ng pinakurat ni Animes. Sobra sa ginger.
chicken feet. Chicken feet. Wow. Sarap ng palabok. Ang sarap mo. Paano masabi? Sarap talaga ako. Masabang. Tiran mo ko ba? Sarap eh. Lala. Matanda yung paa. Sarap eh. Marami sa gulay. Yummy. Anghang. Nag-enjoy tayo masyado. So, huwag niyo pong kakalimutan. KIKAYCRAVINGS po. Bisitahin po natin ng channel niya. At i-hit ang notification bell. Magaling din siya magluto. Minsan may mga upload siya ng ano, cooking. Yung rated. Tigas ng rated. Collagen to. Nari itlog.
Hmm? Ubus. Sarap eh. Hmm. Hmm. Ang jawag. Pwedeng inumin. Pineapple. Ang gahan ko. Sarap. Busog na ako. Sarap. Tingnan natin ito. Uy! Hmm? Excuse me. Panalo. Kami itag. Ba, masobrahan na ako sa itlog. Kaka-itlog ko lang kagabi. Yung brown, yung balat. Ito matawa ka, baliw. Meron namang itlog ganun, di ba? Yung brown, yung balat. KIKAYCRAVINGS. Thank you po sa collaboration. Thank you, sis. Pasensya ka na. Napasarap pa rin guys. Napapalaban sa chicken feet. Kasama niya din minsan nagmumukbang asawa niya, di ba? Siyempre sa kanya. Nasaan yung kapatid niya? May isa shoutout ka ba? So, para mga tropa, shoutout muna tayo. May nagpapa-shoutout dito. Si Chris Diary, Your Wawa, Bajeng po, Taste Sip by Tesha, Christy Espanola, and belated happy birthday po sa kanyang husband na si Jerry Espanola. Birthday niya po nung February 10. Happy birthday po. Happy birthday po sa inyo. At sa katrabaho kong si Danis. At sa kay Dons NB. Dodds NB. Yan. So mga nagpapa-shoutout po yan. At syempre hindi mawawala dyan sina Christine Ugawa, Brenny Lagangan, Let Calderon, Rachel Calderon,
Rabi Rabi Calderon. Isa ito ay Nancy Susan, Yan si Susan. Irene Bass, Irene Bass. Ay po, ano ito? Irene Gayamat. Tapos si yung Ellen Birds. Ellen. Si Imelda Rojas. The PDB Army. Armies, the Foodie Armies. Ayun. Thank you so much po sa lagi niyo pong suporta sa lahat po ng mga Filipino mukbangers. So, paano mga katropa? May itlog pa. Kainin natin. Ayan. KIKAYCRAVINGS po. Sis, maraming salamat sa online collaboration na to. At syempre, mga katropa, don't forget po na i-visit po ang kanyang channel. Siya po, mag-e-enjoy po kayo sa mga mukbang nila, sa mga videos nila. Ayan, click nyo po yung bell notification para lagi po kayong updated sa kanilang mga bagong mukbang. At syempre po, Honeymaze TV, don't forget to like, Share, subscribe. At kung bago ka lang dito, katropa, hit mo na ang notification bell para updated ka sa aming mga bagong mukbangs. So, paano po? Bye-bye!